Prising, di ka mag-brand. Mautang ka tali lang kasi. Papa, nga presing kayo pala nga presing kayo lula dak. May sana mga lula yung lula ko na yung tada. Okay na ba? Prising! Nila preseng. Ano naman eh? Closed doors, I'm a fool for your love. Yo, what is up mga Katugo, it's again your boy Kian Show. It's me, your girl, Jazlyn Ventura from Gatparan. So for today's vlog, guys, no, is ipra-prank natin si Lola. Anong ipra-prank natin? Calling Her. Ginagawa mo. Calling her true name. So, Prank. ayun. So, tignan natin kung ano magiging reaction niya dito guys. So, ang tatawag na sa kanya, Lilang. Lola Prising or Lilang Prising. Prising yung pangalan. Prising. Guys, yung Prising. So nga, nakita lulula yung nagnagad na Prising, natangsit. Natangsit mo tatanong. Nasingpot mo di Lilang? Tingnan. Na? Nasingpot mo? Ay, nasa sa baba. So, ano pang hinihintay natin? Titignan natin kung ano magiging reaction niya dito guys. Kung magagalit man siya o... O magagalit man siya o magagalit. Ginagawa mo. So, aglablabaso na tatadik. Amo na niya, bubra naman dyan. Kaglablabang ako lang. Di ka mo, mabasa ka doon tanak lang ko. Sirsiripag ka, nakasirseryoso mo. Kaglablaba yan. Oo, naglalab. So, So, simulan tan. tana, let's go! Wait lang. Simulan At sa mga nabisita lang dito sa channel namin, welcome dito sa Pamilyang Ilocano. Kung bago ka lang dito sa channel namin, huwag mong kalimutan mag-subscribe. And click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload naming videos. So, tara. Let's go! So guys, nakala namin naglalabas siya pero hindi pala sa taas. So puntahan natin guys, no? Nilang Priseng! Ayan mo! Priseng! Dila preseng! Priseng! Nilang Priseng! Dali lang, preseng! Nilang! Yung pram. Karong ka kabay. Na? Nagkape ka nilang, preseng? Kaya hindi ka kepraan. Dila preseng, hindi. Apay, kaskas na kamuntan niya mo. Graban. Kami presing pala ito may sana lula yan. Bastos kayo mo beng. Kat, dila preseng ka ron. Hindi ka nagdaldalosan ni Priseng. Tika na pa nilang preseng. Mga baling. Apay. Hindi yung mga mugdarong. Apay. Dila preseng. Ilan ko na yung mga mata. Eh, nagadupay, guys. Mo pa rin yata yung nilang preseng. Kasi nagagawin nga sasangyaw. Puro sa kapit nilang preseng. Babasin nyo. Apay kami nga kasta-kasta ka palang link Priseng. Yung ano, mo, brown. Hindi ko may tato. Hindi miso nga. Hindi miso nga. Ayaw mo. Bakang kang hindi kita karubat na kami. Dila mabay ni nilang preseng. Kapain ko, patay ko. Priseng, di ka mag-brand. Mautang ka tali lang preseng. Papa, nga presing kayo pala nga presing lula dak. May sana mga lula yung lula ko na yung tada. Okay na ba? Apay hindi lang Priseng so kaya may. Dila, hindi nilang presengan niya. Walito dito na ginagang ko. Hanggang presing ginagang ko. Narad. Priseng! Dila preseng. Ano pa rin? Nga ba eh? Ito naman eh. Na? Sagsagad sa. Sigsagad eh? Wait lang, ano nga ito? Ano? Ito pa yun. Itang pala ti ano, ti baba. Ito yung kapapig mo. Ayun ito po. Diligod? Wait lang. Na? Bayabas ka man eh. Amom ti sunggo nga talaga nga baboy. Sunggo nga baboy ara. Nga, sunggo nga baboy. Nga nakala kang baboy. Sunggo.
Joket lang tayo babak. Dala preseng? Dala preseng? Preseng! Diyan ang gawawag kanya ako. Dala preseng? Merienda nila, preseng! Yung merienda, nakaluto kami. Sila, preseng! Ape awat, ape nga umag. Naglangalula ako na. Hintay ako dyan. Ayaw, hinahanap ko ulit. Sila, preseng! Lagun ulit. Dala preseng? Sila, kapag Abay, silap ka nila. isilok ko rin. Kayo na ape, kakit lang alula din ah. Alula kay. Ape, di yung matagsaw. Sinula nga nga pehen. Kayo sinayin sa kanil. Ape, miso ka mga sound. Sa mga sa uli lang, preseng. Kasi namin ang talagang ko na ibagbagayon. Pinagkat mo. Karula na ako ma. Presingal cat mililaw. Sila, preseng. Mga balin. Bastos dara. Ape yung mga bastos mo. Iso na mo ayay. Tinagang ko kay awad kadto nga lula. Tani naganan ta ko ma. May sana ang mga lula yo. Aping bagay pa nanagang ko. Hindi kay bastos tubig. Ulan, hindi lang presingal na. Ano ba? Nili lang, preseng. Uman, makatangtang Hindi simulan. lang ang apresino ang babay ko dito na do. Patangtang simulan nilang presingal. Sa tangkita sa bali yo. Tapos na kami man nila, preseng. Lagi. Uman, ikisuman, nagaduti ano Sama to. nila, preseng. Kaya natin sa bagay pagod to. Ha? Gagadula mo tali lang, preseng. Kagatanda ka. Murag. Kaya natin pagkita pagod ko. Isa ba? Wait lang, pamera na lang presingal. Ibiso ko mga ng Just Like. Gusto mo lang tali lang, preseng. Kaya pag bastos kayo. Nilang presingal pa mga dalanan. Ano yo? Ano apa na kanya? Nay, tata sa bari pa ulawang nililang presing May. Yeah, mangkal tabayabas. Alam mo na ba eh? Ako, tagsimaraw. Kaya mata, Brad. Hindi pa nabasa? Ay, ito na. Tubig na karna. Baka tumatan ah. Up. Nay. Kasama. May ba? Kasama na ini. Laki siya. Laki siya. Ikaw. Wala na ba lang lagit ah. Anak pa natin. Nay, na presing. Bye-bye. Nay. Hindi lang presing kami. Nakasagtaga rin. Tagari. Tanakan ko sa tambo ng tawuran. Ah, ilang. Presing. Kanay. Presing. Pwede na Oh, bye nay. Yung kasarmon, kaya matang ilang presing. Nili lang presing. Dapat masatin mo. Sabi, bisa eh. Ilang. Kaya ka ta natutot kayo. Ginagawa mo. Kaya Kaya matan. Ilang presing na. inabigit. Kaya ka ta nakakit ka lang ako. Kaya matan ilang presing. Lawan tiyo. Dagat. Babay nila presing. Bakit ba? Pukpukawan. So yun nga guys, no, sinabi na namin kanina na prank lang yung kanina guys. No? So di na namin binidyo guys, no, kasi Baka itok-tok na tayo. tuktok na kami yung camera na tayo. So madimi ka lang kahit nga mangyuyay kang ng tias aso niya. May bagbaga. Bad. Bad words. So, bago natin tapusin tong video na to guys, no, gusto lang namin i-unbox tong binigay sa aming sponsor to guys. No? Kay Ate Nicole Andrea. So, ilalagay na lang namin yung description, yung link ng Shopee niya guys, no. So, ito yung binigay niya guys, no. Nabuksan na kasi. Binuksan na kanina ni Mama guys, no, kasi 5 pesos. nagtaka sila. 5 pesos daw. Ano ba to? Laki 5 pesos, no. So, Pero sponsor pala yun. sponsor pala yun guys. Thank you So, kay Ate Andrea. hindi pala pwedeng ma-zero sa Shopee guys, hindi no, pala kasi pwede, sabi niya. hanggang 5 pesos lang pala. So, So, ayan yun lang. sila. So,
Bukas, ito, bukas. bubuksan na natin guys, no? Kung anong, Wow, ang ganda pa ng kung anong wrap. mga binigay, no? Pambabae lahat yan, wala sa akin dyan, eh. Meron na. Gusto nyo naman, Saan na lalaki lahat? naman dyan, no? Panluloko naman. Baka naman. Baka naman. Ano yan, be? Ang ganda pa ng ano nila. Natignan yung box niya, talagang, wow. Wow, ang gaganda. Mga crop tops itong mga. Ang dami, gago. Oh. Order na kayo guys, ang gaganda. Ang ganda ng tela niya. Ang lambot. Ha? Wow, bagay na Guys, bagay oh. sa akin. Ayan. Ito pa, may sandok pa. Ay, bagay kay ano. Bagay. Bagay na bagay kanya mata. Ang sama umulay kanya. Pero okay lang, ganda. Tapos, meron yun, crop tops talaga. Grabe naman si Ate Ante, wala naman sa akin, akala ko. Gaganda. my Pero thank you so God. much pa rin, no? Pero thank you so much. Ano to? Wow, May panty ata dito. Panty ba to? ano ba yan? Ang daming boxo. Ang ganda ng ano mo. Ano to? Ay, ano yung bra? Ginagawa mo. Ang bra pa to? Yung tube pala, tube. Ang ganda. Plastic man. Plastic Plastic man. man. Sayang. Ang Ba't ang ganda dami ng mga naman sa'yo, tail. men? Grabe naman Ito siguro yan. yung sayo. Ay, may isa sa akin. Ayun, may ano, ay, mabagong bago siya, oh. May tags pa. Ano to? Buksan mo na. Ganda naman dito. Yun! Wow, sakto, oversized. Oversize pa daw. Ganda. Okay, meron pala akong Meron isa pa guys, isa no? dito. So, thank you so much, Ate Wow, Ante. dress ba to? Chris ba yan? Patingin. Tingnan nga. Wow, ganda. Ang sexy. Pang rabi, mata tong tabi. So, ayan, maraming salamat kay So- Ate Nicole So, Andre. yan yung binibilang mo. Isa, Isa, dalawa, dalawa, tatlo, tatlo, apat, Apat, lima, lima. anim. anim. So, ayan ang gaganda. Bilhin na kayo guys, ilalagay na namin sa description yung Yung link Shopee. ng Shopee nila guys, no? So, So, ayun. Maraming salamat sa suporta. Lalo na kay Ate Andrea na nag-sponsor ng mga damit. So, ang gaganda nila guys. Bilhin na kayo. Mura lang to. Nakita ko sa Facebook na. So, ayan guys. Maraming salamat sa lahat ng nanonood. Sa mga gustong magpa-sponsor po yan. Baka naman. Joke lang. So, ayan. so, first time namin to guys, no? Kasi sobrang saya namin na may May nakaka-appreciate sa amin, videos guys. na. So, dito nagtatapos itong vlog natin guys. So, see you See you sa next vlog. Closed doors, I'm a fool for your love.